Sarap. Matindi. Mga lalab, migalab, shoutout, pasok lang po kayo mga lalab. Pasok lang, pasok. Dan, dan, dan. Parang mangit-ngit yan. Yung ilaw, ayusin natin yung ating ilaw. Bakit parang madilim? Open.
Bitangis mo. Peanut butter lalab, migalab, shout out. Saan yung ano mo? Hello, gwapa. Nasaan yung pandesal? Peanut butter lalab, how are you? Saan nilalab yung pandesal mo, peanut butter? Harang. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab, peanut butter. Salamat, lalab, sa paharang mo, lalab. Ayan, peanut butter, nagbaba ng bahay. Oh, para patangis ng papa. Ayan, peanut butter, nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni peanut butter. Si madam, ano pala to? Kumusta ka na, madam? Oy, ang laki na pala ng bahay mo, nasa 15.8K ka na pala. Kumusta ka naman na, madam? O kasi hindi ako gaano nakaka-live. Simula nung ako yung nanganak, madam. Busy kasi ako sa pag-alaga. Makulit kasi, makulit. Okay lang. Yung bahay ko, di na umakyat. Napabayaan ko na, madam peanut butter. Kaya minsan nag-live ako pang ano lang, update. Pag lumaki na siguro. Ang laki na pala ng bahay mo. Nag-asawa ka na. Wala man yung asawa ko dito. Pero may anak na ako. Ano na yung anak ko? Mag 9 months na. Malaki na po yung anak ko. Madam Peanut Butter. Kaya hindi ako nakakapag gaano dito sa YouTube. Ang laki na pala, 15.8K na pala, laki na. Yung asawa ko, nandoon sa nasa malayong lugar, nandoon sa abroad. Nasa UAE, naiwan. Kung saan ako nang galing nun, doon siya. Pero pag lumaki na yung baby ko, inshallah, next year, makabalik ako ng yun. Lalagasin niya ni Lolo mamaya. Agoy. Ang laki na ng bahay mo, grabe. Hindi na kita ma-reach. Ang laki na ng bahay mo, madam. Agoy. Sana all. Hindi ka nag-reels. Nagano ka rin, nagpe-Facebook ka rin, Madam Peanut Butter? Baka nag-reels ka rin. Meron ka rin bang page? Kaya nag-update lang ako. Minsan nga, nag-upload man ako. Kasi panay alaga ng bata, Madam Peanut Butter, yung anak ko pa naman ang kulit na, nakakapagod. Malikot na. Kasi na siya, mag 9 months. Diba ang bilis ng panahon, meron na akong anak. Babae yung anak ko. Aray ko. Nasisaryan nung nanganak ko noon, mga March 3 noon, na-CS ako. Ayan. Meron ako FB Reels, FB page, nakatamad. Ilan na followers mo doon? Meron na anak. Ikaw ba, meron ka na bang anak din? Dalaga ka pa, Madam Peanut Butter? Ayan, salamat po sa 2 million migalab shoutout. Meron na akong isang anak, babae. Kaya if ever babalik ako ng abroad, meron na akong inspiration. Yan kasing FB na yan, kunting pagkakamali mo lang, mabilis kang ma-restrict. Pag na-over, engage. Pag na-over follow, engage. Pag na-over ka, restricted. Pero pag hindi ka naman
Pa-follow to follow, di man tataas yung followers mo. Tapos pag hindi ka nag-engage, mamumula naman yung dashboard mo. Ay, naku. Gulo. Buti pa dito sa YouTube, hindi ganong mahigpit basta sumunod ka lang sa rules. Wala ditong over engage. Pero pag nakadami ka naman, nakatamad FB. Pero ilan na ba yung followers mo, Madam Peanut Butter doon? Kaya ako update lang ako dito sa YouTube ko. Pero pag lumaki na yung anak ko, yung parabang di na nagpapakarga, hindi na nagpapaalaga, yung naglalakad na, kumakain ng sarili, 1.1, malaki na rin. Sayang, ituloy mo na. Pag malaki-laki na yung anak ko, isama ko dito sa live kasi ngayon hindi siya pwede kasi panay maingay, panay iyak, malikot. Hindi ako makakapag-live. Pag nandito siya, napakaingay, malikot, gusto maggapang ng maggapang, hahabulin mo. Pag hindi ka naman pati updated sa YouTube pagla-live, yung mga viewers mo, nandun sa papa ko, pinaalaga ko muna saglit. Madam Peanut Butter. Nandun sa duyan sa labas sa kubo namin. Mamaya pagkatapos ng aking live, kukunin ko na yun, alagaan ko na. Kanina nga pa naiiyak kasi nakita ako. Pag malaki na yan, inshallah next year, 2024, ayan. Mag-apply uli ako going abroad. Mahirap ang buhay dito, Madam Peanut Butter, pag wala ka ditong business. Pangit. Aasa ka lang sa padala. Uy, hindi ako sanay na umaasa lang sa padala. Gusto ko yung every month meron kang sariling kita. Kahit may nagpapadala sa'yo, parang hindi enough. O babalik ako ni cashier, papalakin ko lang saglit yung anak ko. Mga 2-year-old na siya niyan. Baka mga 1-year-old, depende. Kasi dapat sana nung mga nakaraan ay noon, nung siguro mga 4 months pa lang ako, yung agency ko kasi nga applyan. Every 2 months nag-hiring siya. Pero hindi pa naman kasi ako pwedeng mag-apply noon kasi ako si Sarian. Gugustuhin ko mag-apply, hindi man pwede, di man ako nila napapaalisin. Kasi biyak. Siguro pag naka 1 year na ako, pwede na. Kasi baka tanongin yan sa medical Oo, mahirap dito, madam, kung wala kang ibang pinagkakitaan. Hirap umasa ka lang sa padala, pangit. Gusto ko yung may sariling kita. Parang hindi enough sa imo yung padala. Kulang. Mas maganda yung sarili mong pera, yung pinagpaguran mo. Ikaw ba, Madam Peanut Butter, di ka pa nag-asawa? O may anak ka na? Buti ka pa kasi wala kang wala kang inaalagaan. Sarili mo lang iniisip mo, kaya tingnan mo, ang napakasipag ni Madam Peanut Butter mag-live. Napakalaki na ng bahay mo, talaga nasa 15K na. Road to 20K ka na rin. Kailangan siguro bumili ng followers. Ano yun pa si Aliyah? Araw-araw ka ba nagla-live, Madam Peanut Butter? Hello, Ailinski. Lalab Migalab, shout out. Assalamualaikum, my friend. I can understand your name, Arabic. How are you, my friend? Arabic. Thank you for coming, Lalab, and don't forget to thumbs up my live, my live. Can you thumbs up my live, my friend? Arabic guy, what is your name in English? Walaikum salam. Thank you so much, Lalab. What is your name in English, Lalab? Because I can't read this one, Arabic. Thank you for coming, Lalab.
Can you thumbs up my live? Did you see this one? The hand like this. Can you press like that, my friend? Thank you. Thank you so much, Lalab. Greetings to you and the disgust guest. Ayan. It's okay, no problem. Thank you so much, Lalab. You're from where, my friend? You're from United Arab Emirates? You are from which country? Thank you. Oh. Thank you for visiting my live, my friend. Hindi mo Madam Peanut Butter na hindi ako palaging nagla-live. Pati yung viewers mo, nagbabawas. Nung mga nakaraan kasi parang nabisi ako sa Nagre-reels din kasi ako, Madam Peanut Butter. Saliram Gamer Lalab, Mega Love, shout out! How are you? Thank you, Lalab. Mga Lalab, palike naman ako sa aking live. Please like my live, my friend. Like only it's I'm so happy na. Upload ka lang video. Oh, Madam Peanut Butter, upload po ako nung isang araw, nag-upload ako. Meron naman akong i-upload maya pagkatapos ganito mag-upload ako. Para hindi ako mapansin ni Lolo na sabi, parang hindi na to updated. Oh. Ayan, salamat po sa 3 million Mega Love shoutout. Oh, madam, upload lang. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Mga lalab, may ads ako lalab. Huwag nyo namang i-skip lalab. Salamat. Upload ka lang video everyday para update sa YT. Opo, Madam Peanut Butter. Isang araw nag-upload ako tapos sa shirt. Pangit kasi yung upload ko sa shirt parang hindi siya magustuhan. Bira lang kasi nakapabiral sa short video. Kailangan siguro maganda talaga yung upload mo. Rodi Iraheta with autism, lalab. 1050, Mega Love shout out. Dragon Gaming, hey Islandsky. How are you, my friend? Dragon Gaming. Sa akin, puro viral sa short video. Wow, sana all. Wow. Masipag ka kasing mag-update. Saka maganda yung mga upload mo, madam. Kaya always viral. Ayan. Sana all. Good in you. Thank you, Lalab. Good afternoon. I'm watching from Japan. Ayan. Japanese friend, Lalab. Mega Love, shout out. Thank you, my friend. Ayan. From Japan. Thank you for watching, my friend. Thank you so much. Mga lalab, don't forget to thumbs up my live. Thank you so much. Ayan. And then mga lalab, pa-share naman ako lalab sa aking live. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang support. Kahit minsan lang tayong mag-live mga lalab, nandyan pa rin kayo. Thank you so much. Siguro Madam Peanut Butter, iba naman ka nagsasahod sa Sabi mo, tama ba ako? Madam, Peanut Butter, every month you have salary from YouTube channel. And maraming salamat mga lalabog nyo namang skip yung aking ads. Thank you so much. Mega Love, shout out. Idang ka. Ay, what the heck, what is this? Share. Copy link.
Pawash ng anak ko lalabs sa aking binabangbay mga lalabs. Ayan, thank you so much. Introducing today's shrimp tank to everyone. Ayan. From Japanese friend.
Ayan, umaraw na, no? Sakit buwan na to. Magpapalit nga ng upuan. Lang pa. This is very hard to see. Pangalay upuan. Ito ang masarap upuan. Gumagalaw-galaw, relax.
Hoy, Sir Maels! Kumusta ka na? Buhay ka pa pala. Update lang. Oy, di kita nakitang nag-live. Kumusta na ang buhay, Sir Maels? Buti pa to Sir Maels, ay mayaman na. Kumusta ka na? Matulog ka na ba? Salamat sa pa-ads. Kumusta ka na, Lalab? Kumusta na dyan? Lalab, salamat sa pa-ads. Tchatchan na! Try lang yon, oy. Hoy, Sir Maels, kumusta ka na? Kumusta ka na, Lalabs? Hoy. Patulog ka na ba?
Nasa trabaho ka? Umpisa naman pala ako kanina, ha ha ha. Hindi ka nagla-live. Sir Maels, hindi ka nagla-live. Ako bira lang, nag-update lang. Hindi ka pa nakauwi ng Pinas? Hindi pa. Diyan ka natitira? Kailan ka mag-vacation? Mayaman ka na dyan. Dami mo ng pera. Kalain mo sumasahod ka sa YT every month tapos may sweldo ka pa dyan. San ka pa? Sir Maels, sana all. Mapapasana all ka na lang, Sir Maels. Ano bang ginagawa mo? Ano ka ba? Nasa trabaho o patulog pa lang? O kauwi lang galing trabaho? Nagsabi na ako hindi naman yata pinapansin ng amo, ha ha ha. Ayaw kanyang pauwiin kasi wala nang katulad mo na mahanap siya. Ayaw niyang bumili ng ticket para sa'yo, baka daw kasi di ka na bumalik. Kakagising ko lang kasi anong oras na dyan? Maaga pa, nasa alas 10. Alas 10 ba dyan? 8. 9. Alas 9 pa lang dyan. Tama ba? Alas 9? Quarter, mag-alas 10 na pala dyan sa inyo. Ng umaga. 8 a.m. pala. Oh my goodness. Papasok ka lang, papasok ka pa lang pala sa work. Hindi ka nagla-live. Ako bihira lang. Try kong mag-live mamayang gabi, baka may mga tao. Mga alas 6. Mga alas 7. Bihira ako mag-live, pero nag-upload ka. May pasok ka ba o di off mo? O nagpi-prepare ka para sa pagpasok? Bihira ka mag-live, nakatamad kasi mag-live. Ako nga, minsan tatamad ako mag-live kasi minsan naulan dito, parang lamig-lamig. Tapos minsan kasi, Sir Maels, kung hindi ka palaging nagla-live, yung viewers mo, nawawala rin. Matutulog uli. Matulog ka na, ambot, oy. Matulog ka na uli. Hay. Ang malamig na dyan, Sir Mael, di ba? Sir Mael. Dyan sa, turog sa ilema. Tutong ka pala na. Ano siyang gato?
Dapa masin tabo sa. Da. Tauda. Tauda. Sa ibang parte malamig dito, hindi. Diyan sa inyo mainit. Mainit dyan, anong klase yan dyan? Di ba ano na? December na, magdi-December ay. Di pa ba naulan dyan sa inyo, naulan? Sa ibang parte malamig dito, hindi. Baka nasa kalagitnaan ka ng disyerto. Sir Miles, kaya hindi dyan malamig. Maaga pa magkape ka na, Sir Miles. Masarap magkape. Sabay tinapay. Pangit naman kasi ng tinapay dyan, kubus. Malapit yata dito, party sa impyerno, kaya mainit. Siguro malapit nga dyan. Malapit siguro kayo sa doon sa mga, nag-aapoy. Kaya mainit dyan. Lalamig din dyan. Hintayin mo lang. Baka pagpasok ng December. Di pa ba naulan dyan sa inyo? Sa daw ngayon, sa UAE, malamig na. Malamig na sa UAE, dyan sa inyo lang yung mainit. Anong klaseng lugar yan dyan? Baka yung nandyan ka sa sa lugar ng sa province. Nasa province ka din siguro, kaya mainit dyan. Hindi ka na dyan makakatulog. Magkape ka na. Inom ka ng ng chai. Nakakamiss din yung sa sa abroad. Yung karak. Yung karak, 1 dirham lang. Parang Pinas lang ang panahon dito ay pangit sa Pinas na. Alam mo dito, Sir Mael, sa Pinas sobrang init. December na, pero kahapon sobrang maulan. Kaya nung gabi medyo mainit. Ngayon naulan, maya-maya init, ulan, init. Kaya medyo malamig-lamig yung oras. Kasi naulan, na init. Nagbabalance. Buti nakita mo ko nag-live, nag-update lang. Hindi na ako nakakapag-live ng katulad noon na palagi, na every month. Araw-araw. Yok Vlog, tamsak host. Yok, lalab, migalab, shout out. Patamsak naman ni Yok Lalabs. Ayan, diyan kita ng jacket, Mr. Yok. Thank you so much. Sino ba to si Yok? Lalab, shout out sa lahat. Yok Lalab, meron ka ng meron ka ng moderator. Check natin si Yok. Oh, ang laki ng bahay. Dati pala akong nakadikit sa'yo, Lalab. Ayan itim na siya Salamat, host. Dati na pala akong nakadikit sa'yo, Lalabs. Panorin natin yung video mo. 6 kagubatan. Ay, Lalab, baka may anaconda dyan. Adyan, Same naman tayo, host. Oy, ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Nagla-live ka rin, Lalabs?
Ay nalapuluwat sa imong short video lang pala yun. Di na host. Hala, tamad na. Update na lang. Basta upload lang, busy sa trabaho ah. Buti ngayon, nakaano ka? Di off mo ba? Or okay lang mag-mobile sa trabaho? Pag kasi, busy sa trabaho, hindi ka talaga makapag-YouTube. Pero kailangan mo pa rin i-update. Ang ganda nitong video mo lalabo kung sa mo to, kung nagre-reels ka sa FB, ayan, ang ganda nitong pang-upload. Di off sa Saturday, Sunday. Kaya pala, di off mo pala 2 araw. Dalawang araw pala yung pahinga mo, oy, sana all. Yung kilalab nag-work. Nasa abroad ka ba? Nagkabulong pa? Oh? Pabulong? Oh? Ang pabulong mo? Ano na, matian mo. 3 million mega love shout out. Salamat sa 4 million thumbs up, oy. May mga pumasok, ayaw mag-thumbs up, bakit? Yok vlog, salamat. Salamat lalab sa visit. Salamat sa pag-visit sa aking live lalab. Ito ang ganda ng video mo. In-upload ko sa Facebook. Tay-tay taga-abuyog Leyte. Ayan. Welcome host. Ngayon ma. Salamat lalab, salamat. Ikaw makatulog din pa, maingay ako. Ayan, salamat po Sir Mael. Sir Mael, nagkape ka na? Ito yok, dikit ko sa'yo lalaba. Meron ka bang extra banana dyan lalab? Go to channel. 4.34, ayan. Ito lalab, dikit ko sa'yo lalaba. Panoorin ko muna to. Ayan o. Anong de? Subago Jing, 1 de. Anong sunod? Wala na ako, alagados, wala na. Wala na yung alagad mo, naglaho na. Dati kasi nun, parang, yung sikat pa yung yung unang labas ng yung, noon, sobrang sikat pa last year, no? Yung nangingisda ka, sobrang sikat. Ngayon, parang siyang naglaylo na, no? Hindi na katulad noon. Naglaylo na. Ang medyo sikat ngayon, Facebook. Ang pagre-reels. Parang lumipat na ata yung mga tao doon sa pagre-reels. Wala nang alagad. Pati alagad mo naglaw na misteryo. Ay lalab, may isa ko dito, i-delete ko sa'yo, oh. Ayan, nakaread, oh. Nasa Pupu Live sila. Haha, nagsawa na ako sa barter host sa amin dati yan, sub to sub sa FB. Messenger kalaban mga Indian. Nasa Pupu Live sila. Sino nasa Pupu Live? Pupu Live, saan yan? Sir Mael siyang Pupu Live.
Pupo Live sa Facebook ba yan? Pero ano, Mr. Yok, hindi ka nagre-reels. Di ba uso ngayon yung reels? Para kasing ang bagal ng ano sa Facebook. Yung iba lumipat sila sa Pupo Live. Kaya pala. Alam na alam mo yun. Ano ba yung Pupo Live? Ano, Sir Maels, paano ba yun? Parang YouTube din ba yung Pupo Live? Ano ba yun? Paano ba makasali sa Pupo Live? Nag-reels ka, Mr. Yok Vlog? Ilan na followers mo, Lalabs? Nang ma-follow kita. Paano ba doon sumali sa Pupo Live? Ano, Sir Maels Vlog? Maganda ba din sa Pupo Live? Pupo Live? I-download mo. I-download ko lang Pupo Live. Tapos, kailangan din doon ng ano, mga sub. Ng subscriber. Ano bang meron doon? Malaki rin ba yung kita dyan? Kunti pa lang kasi yung una kong channel na hack. Patay. Dapat lumapit ka sa akin para tulungan kita. Bakit mo pinahack? Siguro kasi may nag-send sa'yo ng link tapos clinic mo. Ang daming ganyan dyan sa Facebook. Nagpapasa ng, nag-send ng link. Sabihin, you are something something. Pag clinic mo, patay ang ano mo, account. Live lang kailangan mo doon. Tapos, may manonood din dyan, Sir Maels. Sir Maels, try ko nga mag-download niyan. Pupo Live. Mag-live lang ako dyan, tapos meron dyan mga napasok. Mga Pilipino rin ba napasok dyan o meron din mga ibang lahi? Ayun na. Bigay ko na yun sa kanila, ha. May manood o wala, walang problema. Pag wala bang nanood, may kikitain ka doon. Sim lang yan sa TikTok Live. Pag nag-live ka ba doon kahit walang nanonood, meron ano, may kita ka doon. Di ba kailangan din ng views? Ayan, 3 million watching. Thank you so much. 5 thumbs up. Sim lang pala yan sa TikTok Live. Kahit walang magnood. Hindi katulad dito sa ano, YT, kailangan mo talagang may manood. Hindi kailangan ang views. Ba't natry mo na ba, Sir Maels, dyan? Ma-download nga yung Pupo Live na yan. Ano lang, i-search ko lang Pupo. P-O-P-O. Pupo Live. Malaki rin ba yung kitaan dyan, Sir Maels? Basta ka lang magla-live. Meron din dyan, ano, magsa-sign in ka rin. Pupo Live. P-O-P-P-O Live. Sige, mamaya try ko nga yan. Try ko mamaya, Sir Maels. Nawala na ba yung mga tao sa YouTube? Kailangan talaga pag nag-live ka dito, meron kang mga pag-giveaway para marami sayong manood. Magpa-Gcash ka, magbigay ka ng kung ano-ano. Kung basta-basta magla-live, wala. Tama ba, Sir Yok Vlog? Ano pa lang dito is 1:29 PM.
Ayan, salamat po sa 2 million watching. Thank you so much. Mamaya matry ngayon, Sir Maels. Antok pa ko, Pinkies. Matulog ka na. Pikit mo yung mata mo. Matulog ka na. Wala ka bang pasok? O mamaya pa? Tulog ka na uli. Tulog ka na, Sir Maels. Mamaya pa 3 p.m. pasok o kaya matulog ka pa. Ayan, salamat po sa 1 million mega love, mega sardines. Mega love shoutout. Mamaya 3 p.m. pasok. Sige lang po. Hindi na, mag-sleep ka na po. Okay po, Luma.
Page kasi ako. Tamad. Ako nga, lampas ng 60K, wala pang sit-up. 100,000 na to. Request ko pa ulit eh, walang pumasok. Kahit hindi sila bakante. Kailangan mapanood nito, alam mo kung bakit. Kahit mga malalaking content creator at mga sanay na experience. Yan, masyado na nararanasan pa rin nila to. Kasi bakit ka, hindi mo pasok na yakap, kaya yata, hindi ka maka-akyat. Mo ka ba ako? Baka hindi pa tayo friend. Nels Magdaon. Nels. Ang kahoy ko sa palengke ko, kawayan. Iba-ibang kahoy yan ang dito. Sabi nga, masagi, ang kahoy ko sa palengke. Yung mga nakalive ako. Na. Kung ni mama mo, hindi ka di ako nakikialam kasi kung ni mama mo, akakang pa ino-ingat sa talaga ito. Kahit ang kawayan, iba-ibang kahoy yan ang dito. Sabi nga, di akyat lang. So, di maka-akyat si Aileen si Vlog.
You receive an invitation. Tagal-tagal You magkita, request yung accepted. set up. Pero You dahil receive sa an inyong invitation. suporta, siguro po, nakapalo na ako sa mga try mo ulit. Kaya hindi ka maka-adyo. Wala kasi yung hagdan. Ay, mga! May iba. Yung iba akong isip ko, may mali, may malabo, may message up, may wala. Send request. Content guys. Mamaya, bitahin ko yung bahay kung ay lang. Kasi nakadata kasi ako ngayon. Maraming salamat, sabi ni Ate Michelle. Request ka ulit. Right now. Kung na tao, ipag na mo, natapos na. Baka mahina yung signal mo. Kaya, walang thank you po sa natatambay na dalawa. Dalawa na lang matapos. At yun ang ulit kitang mata ko. Salamat sa tatlong mata. Pero hindi ko makaasya. Si Ate Michelle na nakaasya. Yung yata, baka ako ang ito. Pero hindi naman nakaasya sa si Ate Michelle. At kaya, walang pumapasok na request mo na kanina mayroon. Tapos, nag-lag ka. Tapos, wala. Ayun, wala na. So, dito na lang dalawa, mga 5. Thank you. Sa 3 viewers. Ayun, 4 ng lot. Mahangin. Mahangin dito. Kaya nalipad ako. Nalipad ang mga dahon. Shout out sa birthday na mata. Ilang days ka mo ni Iris dito sa birthday boy.
Kasi ano, bago pa lang nakita ko ay pangilang wala din sa ano, wala sa iba. Wala sa invitation. Yan, thank you sa tatlong napaulit. Nandito. Nakamit ka, i-share. Ay, salamat na boy, si Alien. Nakagawa na ba kayo ng mga speaking rock nyo? Yes, din salamat, dumating kayo. Try nyo nga mag-request kasi hindi maka-akyat si Aileen Vlog. Hello, Diyan, pinakabales. Sabi ko, nag-live ako ngayon at magpaalam na ako sa Team Bicol. Hala, ba't hindi ka maka-akyat? Hindi ito, naka-adi. Hello, si Aileen Vlog, di maka-akyat. Pag-live ka pala, hindi namin alay pa-live ka. Ay, ito ba sa ako? Nakaiulan din ako, nakaistebang kumakain tapos ko lang kumain. Oo, nabaga ako. Ay, yun. Ikaw na nga. Meron sa magdaan. Ikaw maka-akyat. Kasi ay din vlog, maka-akyat. Labas mo na kasi sa live mo. Balik ka. Labas mo na kamo ka. Sabihan mo, ganyan lang nasa dalawa pang request na kanina. Magalag lang alat. Badapin ka. Bakit sabi mo magpapaalam ka sa bababot ka? Papaalam ka sa Bicol. Bakit magpaalam ka? Hindi ka ba? Hindi. Dapat ka kayo. Bakit, diba sinabi ko kayo yung sa ako? Tingnan mo nga yung mga upload mo. Baka may mga, wala ba? Yan mga, yung alam pa, nunod pa. Yung ano mo, alert mo. Ayun sa alert mo. Nag-upat na. Ubus na yun naman. Kung naka-akyat natin Island, hindi naka-akyat. Alam mo, at hindi ano talaga yung account ko. Kaya gano'n, hindi ka ba-ano. May violate yan. Talakalit mo. Sa activity lang. Sa ano. Wala kasi sa alert eh. Dalawa na nga kami ni Madam Sel. Wala sa alert. Doon sa basic ka. Wala basic ka. Ang laban ng alert. Hindi. Hindi sa basic niya. Sa bukading ay kasi mag-basic siya. Baka doon natago. Kasi sa akin sa basic ko nakita eh. Kung sa Google niya gamitin, baka nandun. Ito yung wala? Hindi, ano yun? Pag ano ka, di ba, Google mo account. Yung ano mo, Google account. Google account ka. Type mo yung in basic na, no, in basic muna, Facebook. Tapos